Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo how to remove watermark in KineMaster. Sobrang dali lang siya guys, okay? Start na tayo. First, uninstall nyo muna yung KineMaster nyo na may watermark. Uninstall first. Okay. Ayan na, uninstall natin yung may watermark. Ayan. Okay, wala na siya. Then, punta kayo ng Google. Type nyo yung AC Market. Press search. Ang AC Market guys, para lang siyang Play Store. Dito natin i-install si KineMaster na walang watermark. Okay? Tapos dito, piliin nyo yung nasa unahan. Ito kasi yung ginamit ko since July 2019. So, okay siya. Okay? Press natin yung unahan. Tapos, download now. Pwede nyo basahin kung gusto nyo pero mahaba siya. So, sa download na lang tayo. Download now. Download na natin yung AC Market. Yung app na AC Market. Okay, nandun sa app taas. Nagda-download na siya. Ayan. 21.72 siya. Ayan, magandang gamitin to walang watermark. Like I said, para nga lang siyang Play Store. Tapos guys, ang AC Market para lang siya sa mga Android. Sinubukan ko sa iPad ko, hindi siya pwede. Mga Android lang siya. Okay, tapos na siya. Pwede kayong pumasok dito para install nyo yung KineMaster. Pero, punta na lang tayo sa My Files, kung saan nada-download yung mga app. Okay, punta tayo ng My Files. Ayun na yung My Files. Press My Files. Ayun, downloads. Nandito yung mga na-download nyo na. Tapos, ayun yung AC Market APK na may APK. Press AC Market. Ayun, tinatanong dito, after ma-download ang AC Market, install naman daw natin siya. Sa baba, install. Sobrang dali lang siyang install guys. Nakakalito pero sundan nyo lang to. Then after ma-installed, open na naman natin siya. Ayan ang AC Market. Please allow. Basahin nyo na lang. Press OK. Allow. Allow. Okay, ito na yung itsura ng AC Market na parang Play Store. Okay? Doon sa taas, type na natin yung KineMaster para ma-download na siya. KineMaster, search. Ayun, lumitaw na siya. Press natin yung KineMaster. Okay guys, ito yung importante. Bago nyo i-download yung KineMaster, punta muna kayo dito sa may numbers. Piliin nyo yung mababang version. Kasi, sinubukan ko yung mataas, yung 4.9, hindi siya pwede. Naghang lang siya sa cellphone ko. So, piliin nyo lang yung mababa. 4.7.6.11902. Okay, nandun na siya sa taas. Tapos, install na natin si KineMaster. Ayun yung arrow. Press arrow. Nag-download na siya. Nakakalito, download or install. Ayun. Okay, nagda-download na si KineMaster.
Download mo muna, tapos install. 2 beses. Download tapos install. Free lang to guys. Kasi yung bagong KineMaster sa Play Store, kung gusto mo ng walang watermark, magbabayad ka. Pero dito, download mo lang yung AC Market. Free lang siya. Siyempre, gusto natin yung mga may free, di ba? Da-da-da-da-da. Maganda to sa mga baguhan, parang ako. Tsaka maganda yung wala talagang watermark yung mga videos mo, di ba? Lapit na siya. 85%, 87, 90, 91. Okay. Na-download na siya. Now, may tinatanong siya sa baba. So, punta ka lang ng settings. Allow mo lang siya. Right? Okay, balik tayo. Tapos, yung una, download ngayon. Install naman daw natin yung KineMaster. Nakakalito, di ba? Download, tapos install. Download, install. Okay, tapos na siya guys. Like I said, ang AC Market para lang siyang Play Store na free. Okay? Magsasample naman tayo ngayon na walang watermark. Open. Allow. Remind me later na lang. Cancel. Ayan na yung mga sample ko. So, ipapakita ko sa inyo yung walang watermark, okay? Okay, magsasample tayo ngayon. Pasok tayo kay KineMaster na walang watermark. Punta tayo ng media. Pili tayo ng picture. Yung picture na ginamit ko kanina. Ayan na siya. Ito na yung picture na walang watermark or video. Ayun, ganun lang siya kadali. Install nyo lang yung AC Market parang Play Store. Tapos, install nyo yung KineMasters kay AC Market. Nakakalito siya pero madali lang siya. Okay guys? Sana nakatulong ako sa inyo, lalo na sa mga baguhang gaya ko. Ayun lang guys. Maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell kung gusto nyo lang. Salamat. Bye-bye!